Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ongkay. Taong 1980, Samar. Isinilang sa isang may kayang pamilya itong si Ongkay. Yung mga magulang niya, nagmamay-ari ng malaking pagawaan ng abaka. Nagbebenta rin ito sa mga bayan ng kopra na kanila namang nakukuha sa malawak nilang lupain ng nyog. Malayo ang lupang yon sa kanilang lugar, kaya para hindi sila magulangan ng mga taong nakatira malapit dito, nagtalaga sila roon ng katiwala. 2 pamilya ang buwan-buwan nilang sinasahuran para lamang mapanatiling maayos ang kanilang lupa. 1 beses din sa 1 buwan, bumibisita rito ang kanilang pamilya para magbakasyon. Wala namang problema sa ganun, pero lingid sa kaalaman ng mga tao, may kakaibang rason ng pagtungo nila rito. Kabilang kasi sa 2 pamilyang nagsisilbi nilang katiwala ay yung matandang itago na lang natin sa pangalang Abito. Hindi yun albularyo pinuno, at mas lalong hindi rin ito antingero. Sa makatuwid, isa lang itong ordinaryong tao na may katangi-tanging kakayahan. At yun ay walang iba, kundi ang abilidad nitong makaunawa sa kasalukuyang estado ni Ongkay. Ayon sa kanya, hindi siya sakiting tao. Lumaki siyang malusog, ngunit nung ipinanganak siya ng nanay niya, nakitaan siya ng kakaibang bagay sa kanyang mga mata ng kumadrona. Taliwas sa mga ordinaryong mata ng tao, may nagtatagong mga simbolo sa loob ng mata ni Ongkay. At ang tanging nakakakita lang din ito ay siya, ang ama niya, at yung matanda. Yung iba sa kanyang mga kadugo, wala nang kakayahan para masilayan ang bagay na yon. Noong bata pa siya, gabi lang lumalabas ang mga simbolo. Subalit habang tumatanda siya at nagkakaroon ng malayang kaisipan, dito niya napagtatanto ang pagbabago din ng anyo ng mga ito hanggang sa nagkaroon na ito ng wangis na may hahalin tulad mo sa krus na makikita mo sa loob ng katawan ng sinukuan. Nakalagay din ito sa pinakagitnang bahagi ng kanyang mata kung saan kakulay ito ng tanso. Namumukod tangi talaga ang simbolong yun pinuno, kaya kahit malayo itong si Ongkay, madali itong nakikita ng mga taong may espesyal ding katangian. Dumaan pa ang mga taon, napansin niyang napakalayo na niya sa buhay na meron ang mga kapatid niya. Kung mga ito malayang nakikihalubilo, siya naman ay palaging nag-iisa. Mahirap itong tanggapin noong una, ngunit sa katagalan nasanay na rin siya. Alam niyang para ito sa kanyang sariling kaligtasan, kaya wala siyang dapat na ikagalit ni ikatampo sa kanyang mga magulang. Sa pagsapit ng taong ito, nasa edad 19 anyos na itong si Ongkay. Ganun pa rin naman ang ganap. 1 beses sa 1 buwan, pumupunta sila sa Nyogan para ihabilin muna siya sa matandang si Abito. Magtatagal siya roon ng 1 linggo, alinsunod sa nakagawian nilang 2. Wala naman talaga siyang ginagawa roon pinuno, maliban na lang sa pagsunod sa mga utos ng matanda. Kabilang kasi sa mga ito ay ang hapon-hapon niyang pagsubok sa kanyang lakas. Naniniwala kasi si Abito na ang mga ganoong marka sa mata ay magbibigay ng kalakasan higit pa sa lakas ng mga ordinaryong nilalang. Sinusubok din ito ang kanyang talino, gayon din ang kapasidad niya sa paghahanap ng mga bagay na merong kaugnayan sa mahika. Kagaya ng mga antingero, merong likas na abilidad si Abinito sa mga ganoong lihim na karunungan. Ito rin ang malimit niyang pagbasehan ng kanyang mga ipinapagawa sa paniniwalang merong malaking kaugnayan dito ang mga marka sa kanyang mata. Ngunit sa kasamaang palad, kahit mahigit 1 dekada na silang nagsasama, wala pa rin itong natutuklas ng kakaiba sa kanya hanggang sa dumating ang araw na hindi nila inaasahan. Kasagsagan ng pananatili ni Ongkay noon sa Nyogan nang bigla silang mabulabog sa kasagsagan ng gabi.
Yung katabi kasi nilang bahay na katiwala rin ng kanyang pamilya, merong naninirahang buntis. Inaasahan na ni Abito na may mga nagmamasid na roong mga aswang, pero hindi nito sukat akalain na mangyayari ito sa loob pa lang ng ilang araw nilang pagmamanman. Habang sumisigaw ang babae, wala silang ibang nagawa kundi ang magmasid sa siwang ng bintana. Maya-maya pa, nang makita na nila ang nilalang na gumagapang sa bubungan ng bahay, dito na nagdesisyon kumilos ang matanda. Ongkay, isarado mo ang pinto pagkalabas ko. Wag na wag mo itong bubuksan hanggat hindi mo pa ako nakikita. Wika nito sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Alam niya kasi na seryoso ang mga nangyayari, kaya hindi na niya kailangan pang magdalawang isip o kundi naman kaya'y magtanong. Pagsilay naman ng matanda sa kanyang naging pagsang-ayon, dali-dali itong pumasok sa kanyang silid, kumuha ng gamit na nakabalot ng tela, sabay punta sa entrada ng bahay nila. Literal na nagmamadali noon ang matanda, kaya hindi na sila nakapag-usap pa. Pagsarado naman niya rito, agad siyang bumalik sa kanilang pinagdudungawan. Mula roon, tahimik siyang nagmasid, hindi alintana ang kakaiba niyang nararamdaman sa loob ng kanyang katawan. Ayon sa kanya, na sa mga sandaling yon parang kumikirot ang kanyang mga mata. Maya't maya na rin ang naging paghapdi nito hanggang sa may napansin na siyang kakaiba sa kanyang paningin. Kada tingin niya kasi sa matanda, wala siyang nakikitang mga linya ng liwanag na dumadaloy sa loob ng katawan nito. Subalit kapag tumitingin siya sa mga nilalang, nakikita niya kung papaano tumibok ang puso nito, pagdaloy ng dugo sa loob ng kanilang katawan at kung ano-ano pang kakaibang bagay. Napansin din niya ang mga parte nito na animoy pangunahing kahinaan ng mga aswang. Matapos naman niya itong makita, aminado siyang napaisip siya. Ang ipinagtataka niya kasi, bakit siya nakakasilay ng mga ganoong bagay gayong sa mga nakalipas na taon, normal naman ang kanyang paningin. Ilang minuto pa ang lumipas, dito niya na napansin si Tandang Abito na dahan-dahang lumalapit ng bahay. Yung daladala nitong nakabalot na armas, unti-unti na nitong tinanggal sa lalagyanan hanggang sa bumungad sa kanya ang mahabang buntot ng pagi. Akala niya noong mga oras na yon, aatakihin ito ng matanda ng pasurpresa, pero laking gulat na lamang niya nang bigla itong lumabas sa pinagtataguan nito. Pagtayo nito sa harapan ng bahay, agad nitong iwinasiwas sa lupa ang daladala nitong latigo. Paulit-ulit na rin itong pinagmumura ang mga nilalang, dahilan para makuha nito ang lahat ng atensyon. Matapos naman itong gawin ni Tandang Abito, nagsimula ng bumaba ang mga aswang. Nasa 4 ang bilang ng mga nilalang at sa estado ng mga ito, parang hindi yun nakakaramdam ng takot. Nang mapansin naman yun ni Tandang Abito, nanatili lang ito sa kanyang kinaroroonan habang maiging pinakikiramdaman ng mga susunod na mangyayari. Mahigpit din itong nakahawak sa latigo, indikasyon na wala itong balak na tumakbo. Hindi naglaon, nang malapitan na ito ng mga aswang, dito na nagsimula ang pakikipagbuno ni Tandang Abito. Buong tapang niya itong kinaharap at kahit halatang naaargabyado na siya, pinipilit pa rin niyang lumaban. Maya-maya pa, nang may tinamaan na sa mga nilalang, nakita niya na parang sinusubukan nitong paghilumin ang pinsalang natamo nito. Ang kaso lang, may kung anong pumipigil dito na bagay na nagmula naman sa buntot ng pagi. At dahil sa ganoong pangyayari, mas lalo pa itong nagdulot ng matinding sakit sa parte ng nilalang. Halos umunat na ang mga binti nito habang naglulupasay sa lupa na animoy hindi nito kinakaya ang hapdi na kanyang nararamdaman. Sinubukan na rin itong lawayan ng kanyang mga kasama pero wala pa rin itong naging epekto.
Pagsilay naman ni Tandang Abito sa ginawa ng mga aswang, bigla itong umisi kasabay ng pagwika nito ng, "Ubusin niyo man ang laway ninyo. Hindi yan sapat para paghilumin ng sugat ng demonyong yan. Hayaan niyo siyang magdusa bilang kabayaran sa mga ginawa niya." Nang marinig naman ito ng mga nilalang, isa-isa itong nagsialulong bago nito ipagpatuloy ang kanilang pagsugod. Sa loob ng ilang minutong pakikipagbunuroon ni Tandang Abito, nasaksihan ni Ongkay ang lahat ng mga ginawa nito. Magaling sa magaling pagdating sa kumbate ang matanda pinuno, pero ni isa sa kanyang mga atake, walang tumama sa pinakakahinaan ng mga aswang. Alam niya yon, kasi siya mismo nakita kung papaano ito makipaglaban. Ilang minuto pa ang lumipas, kumatok na sa pinto ang matanda. Dali-dali naman niya itong binuksan upang ito ay matulungan. Pagpasok nito sa loob, pinagpahinga niya muna ito ng bahagya hanggang sa unti-unti nang kumalma ang pagod na nararamdaman nito. Di nagtagal, nang kumalma na ang tensyon, kinausap niya si Tandang Abito. Inilahad niya roon ang lahat ng kanyang mga napansin na siya namang labis na ipinagtaka ng matanda. Matapos naman itong marinig ang lahat ng kanyang sinabi, seryoso itong napatanong sa kanya. Halos hindi kasi nito mawari kung papaano siya nagkaroon ng ganoong uri ng abilidad. "Paano mo nagagawang masilayan ang mga kahinaan nila? Alam mo, Ongkay, napakaganda ng abilidad mong yan. Marami kang matutulungan sa sandaling nagawa mo na yang mapag-uhusayan. Gusto mo bang matuto ng pakikipagkumbate? Sabihin mo lang, may kilala akong makakapagturo sa iyo niyan." Wika ni Tandang Abito sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, maging siya man walang ideya sa kanyang isasagot. Basta ang nasambit lang niya, yon ang nakikita ng kanyang mga mata. Dahil sa kanyang sinabi, tuluyan nang napadpad ang kanilang pag-uusap sa simbolo ng krus sa kanyang mga mata. Napansin kasi noon ni Tandang Abito na parabang nagbago ito ng anyo. Kung dati kasi krus lang, sa mga sandaling yon, may nasipat itong dalawang guhit sa pagitan ng krus. Napakalayo na nito sa dati nitong itsura na siya namang ipinagtaka talaga nila. Matapos naman itong mapansin ni Tandang Abito, maski siya man, hindi maiwasang mag-alala. Akala niya kasi kung ano na ang nangyari, kaya noong ding mismong gabi, tiningnan nito ang kanyang kalagayan. Wala mang nakitang kakaiba ang matanda, hindi pa rin ito nagpakakampante. Pagsapit ng sumunod na araw, nang mabisita na nila ang isa pa nilang katiwala, dito na sila nagligpit ng gamit. Ang balak nila, bisitahin ang kaibigan ni Tandang Abito sa pinakadulong parte ng kanilang lupain. Doon kasi yun naninirahan ng palihim, kaya naman kahit ang mga magulang niya, walang kaide-ideya sa presensya nito. Mariin din itong inilahad na kaya nila nagawang itago ang bagay na yon ay para mapangalagaan ng lugar kung saan nyo nakatira. Nakakabahala kasi ito na baka kapag nalaman nyo ng tatay niya, sapilitan nitong palayasin ang kanyang kaibigan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi siya tumutol. Alam niya kasing yun naman talaga ang gagawin ng tatay niya sa sandaling may malaman ukol sa mga taong iligal na nakatira sa lugar na pagmamay-ari nila. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, patuloy lang nilang binigtas ang daan sa nyugan. Bagaman maaga at tirik na tirik ang araw, hindi niya maiwasang makasilay ng mga nilalang na nagtatago sa mga puno. Yung ilan sa mga ito nakamasid pa sa kanila, naanimoy maigi nitong minamanmanan ang bawat kilos nila. Dagdag pa niya na kahit nakakatakot ang itsura ng mga ito, hindi siya gaanong nababahala sa kadahilan ng alam niyang mabubuti ang mga nilalang na yon. Nasa paniniwala niya kasi, walang nilalang sa kaliwa ang may kakayahang humarap sa nakakapasong liwanag na nagmumula sa araw.
Dumaan pa ang ilang oras. Dito na nga nila narating ang hangganan sa kanilang lupa. Pagsilay naman niya sa paligid, napansin niya ang maliliit na daan na hindi gaanong nabubuhayan ng mga damo. Anya, isa yung matibay na senyales na meron ngang naninirahan sa lugar. Ilang metro pa ang layo mula sa kinatatayuan nila. May nasipat siyang isang maliit na bahay na pinagtitirhan ng matandang kaibigan ni Tandang Abito. Nadatnan nila itong naglilinis ng bakuran na punong-puno ng mga dahon ng mangga. Pagsilay naman ito sa kanila, agad naman yung napatigil. Bakas sa mukha nito ang matinding pagtataka na para bang hindi nito inaasahan na magkakaroon ito ng bisita. Maya-maya pa, dito na nila napansin ang mabilis nitong paglalakad. Paglapit nito sa kanila, bigla siya nitong nilapitan, sabay tanong sa kanya ng, "Saan mo nakuha ang mga mata mo? Aba iho, napakaganda ng biyayang yan." Pagkasambit nito ng matanda, di naman siya kaagad nakasagot kasi wala talaga siyang ideya sa mga mata niya. Basta ang ginawa niya, napatitig lang siya kay Tandang Abito na animoy itong pinahihintulutan niya na sumagot sa mga naging tanong nito. Di nagtagal, nang mapagtanto naman ito ang ibig niya, agad naman yung lumapit para pakiusapan ang kaibigan niya. At dahil sa ginawa nito, kung kaya't pansamantala itong dumistansya. Sa kalahating oras na kanilang pag-uusap, napakarami niyang nalamang bagay na hindi man lang inilahad ni Tandang Abito. Ayon sa kaibigan nito, na ang mga mata ni Ongkay ay kabilang sa mga mutyang tinatawag nilang biyaya ng lakan. Isa itong bukod tanging mutya na ang may kapangyarihang magbigay lamang ay ang matataas na uri ng nilalang na gumagabay sa isang babaeng nagdadalang tao. Kadalasan ang binibigyan nila ng ganoong abilidad ay yung mga taong may kaugnayan ng dugo sa lahi nila. Ginagawa nila ito upang masigurong mabubuhay ito ng maayos sa mundong ibabaw. Dagdag pa nito na nakukuha lang ang mutya ng lakan sa araw ng kapanganakan. Hindi ito pwedeng mapasa ni magawa ng paraan para makuha. Maliban din sa mga mata, marami pa ang pwedeng maging biyaya ng lakan. Isa na rito ang pagkakaroon ng kaliskis sa balat at mahabang buhok sa mga paa. Bawat isa sa mga ito, nagbibigay ng kakaibang abilidad sa mga taong nagtatangan. Ngunit sa lahat ng biyaya na pwedeng makamit ng isang tao, ang mutya ng lakan na napapaloob sa mata ang pinakamalakas sa lahat. Kaya ito naging makapangyarihan ay dahil sa abilidad nitong masilayan ang haba ng buhay at magiging kamatayan ng isang nilalang. Sa kamay ng isang dalubhasa, pwede niya itong gamitin para kontrolin ang kalaban niya sa loob ng ilang oras. Habang ginagawa niya ito, kaya niyang alisin ang lahat ng memorya at mga karamdaman nito sa katawan. Pagtatapat pa ng matanda na, sa hinaba-haba niyang paninirahan sa mundo, tanging si Ongkay pa lamang ang nakitaan niya ng ganoong karga. Akala nga niya alamat lang ito na nagmula sa mga istoryang ibinabahagi ng mga sinaunang antingero. Matapos naman itong mailahad ang lahat, ito na mismong nagyaya sa kanya na matuto ng lihim na aral. Hindi sa inuudyokan kitang pumasok sa ganitong larangan. Kaya lang naman kita gustong maturuan ay dahil natatakot ako para sa iyong hinaharap. Marami ang may galit sa mga katulad mong binasbasa ng lakan. Kaya sa sandaling malaman nila ang tungkol dito, hinding-hindi ka nila sasantuhin. Yun lang naman ang ikinakatakot ko. Pero kahit ganon, nasa sayo pa rin ang pagpapasya. Ikaw din, mas mainam na may alam at handa ka, sapagkat hindi mo malalaman kung kailan darating ang panganib. Wika ng matanda sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na muna siya umimik. Basta ang ginawa niya, hinayaan na lang niya na makapag-usap ang dalawa.
Ilang minuto pa ang lumipas. Nang masabi na ng mga ito ang lahat, doon pa lamang sila nagmeryenda. Akala nga niya makakauwi din sila kinahapunan, pero nang mapapayag na siya nito, agad na nagsimula kinagabihan ang kanilang pagsasanay. Isang taong nanatili doon si Ongkay, at sa loob ng isang taon na yon, marami siyang pinagdaanang muntik na niyang ikamatay. Araw-araw may mga bagong pagsubok siyang pinagdadaanan na kinakailangan niyang malampasan kahit buhay niya pa ang kapalit. Hindi na rin mabilang ang mga buwan ng kanyang pananatili sa gubat para lamang maranasan ang totoong hagupit ng kalikasan. Nga pala, pasensya na kayo kung hindi ko idedetalye ang lahat ng karanasan ng pagsasanay niya. Ito kasi ang pabor na ipinakiusap niya para mapanatiling lihim ang kulturang pinaniniwalaan ng maestro niya. Pagkalipas ng isang taon, parang bagong tao na siya sa pakiramdam niya. Kung dati, medyo isip bata pa siya, sa mga sandaling yon, halos kahanay na niya ang isang matanda sa pag-iisip. Marami na rin siyang natutunan at napakahusay niya sa paggamit ng biyaya ng lakan. Dahil sa ganoong antas ng kanyang kaalaman, bumalik siya sa kanilang bahay nang walang kahit na anong iniisip. Napakapanatag niya noong mga sandaling yon. Animoy lahat ng pwede niyang makalaban, kayang-kaya niyang paslangin. Pagbalik naman niya sa tahanan nila, napansin niya na dalawa na lamang pala sa mga kapatid niya ang bumukod. Meron na kasi itong kanya-kanyang pamilya, kaya ayaw na nitong manirahan sa kanila. Naunawa naman niya ang paninindigan ng kanyang mga kapatid, kaya hindi niya na ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Pagpasok naman niya sa loob ng bahay, nadatnan niya ang kanyang mga magulang na kasalukuyang kumakain ng bigo. Wala itong kaide-ideya na uuwi siya, kaya nang makita siya nito, bakas sa mga mukha nila ang matinding pagkagulat at tuwa. Maya-maya pa, bigla naman siyang niyakap ng kanyang ina habang umiiyak. Marami rin itong sinasabi at itinatanong sa kanya, ngunit mahigpit na pagyakap lang ang kanyang naging sagot. Sa kanilang pag-uusap, una niyang inilahad ang paghingi niya ng tawad dahil sa isang taon niyang pagkawala. Nangako na rin siya noong hindi na siya aalis ng ganoong katagal, kaya wala na itong dapat na ipag-alala. Matapos naman niya itong mailahad, kinumusta niya ang kanyang mga kapatid. Isa-isa na rin niya itong kinausap para naman makita niya ang lagay ng mga ito. Hindi naglaon, dito na rin niya pinuntahan ang mga nakatatanda niyang kapatid na bumukod na sa kanila. Kahit kasi may pamilya na ang mga ito, aminado pa rin siyang gusto niya itong makita. Sa paglipas pa ng mga araw, ganun pa rin naman ang ganap sa bahay. Bawat isa walang ibang ginagawa, kundi panatilihin ang kani-kanilang mga negosyo. Nung makita niya ang ganoong kalagayan sa kanilang tahanan, hindi man lang siya nagkaroon ng amor na sumunod sa mga nakagawian. Alam niya kasing hindi ito ang marapat na gawin ng isang tao, lalo pat napapabayaan na ng kanyang pamilya ang kanilang mga sariling buhay at pananampalataya ng kaluluwa. Dagdag pa niya na maaaring hindi pa nito napapansin ang problema. Pero darating ang araw na may kakatok na isang malakas na dilubyo sa bahay nila. Dahil dito, sinubukan niyang baguhin ang mga nakagawian sa loob ng bahay. Ang problema lang, walang may gustong sumunod sa kanya dahil nakita ng mga ito na parang walang kabuluhan ng mga sinasabi niya. Isipin ninyo, inuutusan niya ang mga ito na magpahinga sa araw ng linggo kahit napakaraming trabaho. Hindi naman yun po pwede sa tatay niya, lalo pat negosyante itong tao. Wala rin itong oras na magrosaryo tuwing sumasapit ang gabi, kaya sa halip na magkasundo, palagi lang silang nag-aaway-away dahil sa mga paniniwala niyang walang kwenta sa paningin ng kanyang pamilya. Akala nga ng mga ito na babaliw lang itong si Ongkay, pero lingid sa kanilang kaalaman,
Darating na pala ang araw na kanilang kinakatakutan. Nagsimula ang lahat ng kalbaryo noong may nakaaway ang tatay niya na isang matandang manlalako. Matagal na itong bumibili ng mga kopra sa kanila, kaya halos hindi nila maisip kung ano ang naging ugat ng pag-aaway ng dalawa. Wala namang sinabi noon ng kanyang ama, kaya naman pansamantala na muna nila itong hinayaan. Ang kaso lang, kinagabihan noong mismong araw, nakaramdam ito ng pananakit sa buo nitong katawan. Hindi na rin ito maimulat ang kanyang mga mata, kaya nang mapansin ito ni Ongkay, agad siyang nag-alala. Pagpasok niya sa loob ng silid, dali-dali niyang ginamit ang kanyang mga mata at dito na nga niya nasilayan ang kumpul ng buhok at malapot na luwad na nakadikit sa loob ng lalamunan nito. Nagkalat na rin yon sa iba't ibang parte ng katawan na halos umabot na sa maliit na bahagi ng utak. Dahil sa kanyang mga nakita, agad siyang kumuha ng tubig na hinaluan niya ng langis na bigay ng matanda. Pagpainom niya ito sa tatay niya, pansamantala itong kumalma hanggang sa magawa na nitong makapagsalita. Pabulol-bulol man ito sa kanyang mga sinasabi, naunawaan niya ang lahat ng ibig nitong iparating. Pagkatapos naman itong mailahad ang lahat, may nakita siyang bakas ng itim na presensya na kumapit sa leeg nito. Buhay na buhay ang orang nakita niya, kaya naman nagdulot ito ng matinding pangamba. Dala ng pag-aalala, agad niyang inabisuhan ng kanyang mga kapatid na pagmasdan ng labas ng bahay. Nataon kasi noong napakatahimik, indikasyon na may paparating na panganib. Base rin sa naging bunga ng pagtingin niya sa tatay niya, nalaman niya na nalason ito. Saan man nagmula ang lason, napakalakas nun at hindi basta-basta ang nilalang na nagtatanga nito. Ilang minuto pa ang lumipas, narinig niyang sumigaw ang kapatid niya, kaya dali-dali siyang napatakbo patungo sa kinaroroonan nito. Pagdating niya sa lugar, dito niya nakita ang isang matandang lalaki na nakatayo sa labas ng bahay. Namumula ang mga mata nito, tapos may mga pagkakataon na umaangil ito ng bahagya. Matapos naman niya yung masilayan, kumuha siya ng kutsilyo bago siya lumabas ng kanilang tahanan. Bago niya ito gawin, inabisuhan niya ang kanyang mga kapatid. Nabuksan lang ang pinto kapag narinig na ng mga ito ang boses niya. Nang magawa na niya ang lahat ng kinakailangan, agad naman siyang naglakad. Pagdating niya sa labas, hindi na siya nagdalawang isip na lapitan ang nilalang. Akala niya purong mangkukulam lang ito, pero pagtitigan nilang dalawa, napansin niya na meron itong dalawang puso. Malayo rin ang wangis at presensya nito sa isang manlalason, pati na rin sa mga aswang. Dahil sa kanyang mga napansin, maigi niyang pinag-aralan ang lahat ng kahinaan ng matanda. Kitang-kita naman niya ito pero hindi pa niya gaanong matansya ang lakas at bilis nito. Yon ang pinoproblema niya, lalo pat maaari siyang masurpresa sa lakas ng kanyang kalaban. Ilang segundo bago sila magsimula, nakita niyang nagsaboy ng kung anong bagay ang nilalang sa harapan nito. Meron din itong binubulong na usal, kaya naman ang masipat niya ito, hindi na rin siya nagdalawang isip na sumugod. Bitbit ang isang dangkal na kutsilyo. Sinubukan niyang undayan sa ulo ang matanda, pero nakailag ito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagbubuno, makailang beses siya nitong tinangkaang lapain, ngunit nakakaya niya itong mailagan. Hindi nagtagal, nang masipat na niya ang kahinaan ng nilalang, isang unday lang ng saksak ang kanyang binitawan bago niya yun tuluyang napahina. Lumugmok ang katawan nito na parang bakang inundaya ng saksak sa likod ng ulo. Dahil dito, lahat ng dala nitong makakatulong sa mga ganoong sitwasyon, hindi na nito nagamit pa. Kalaunan, kagaya ng inaasahan, tuluyan na rin itong binawian ng buhay. Napawalang silbi ni Ongkay ang dalawang puso ng nilalang dahil sa nalaman niya kaagad
ang tunay nitong kahinaan. Matapos naman niya itong mapaslang, dinala niya sa bakanteng lote ang labi nito. Mula roon, pinalapitan niya yon sa mga engkanto sa pagbabakasakaling meron itong nalalaman ukol sa lahing kinabibilangan ng manlalason. At kagaya nga ng inaasahan, hindi siya binigo ng kanyang mga kaibigan. Ayon sa nilalang na nakausap niya, isang uri ng aswang ang matandang napatay niya. Matagal na itong gumagala sa kanilang lugar para bantayan ang mga potensyal nilang pagkain. Dagdag pa nito na, hindi lang bastang laman ang hinahanap ng katangian ng mga nilalang, bagkus ay ang pinagdaanan ng isang individual. Paboritong-paborito ng mga itong kainin ang mga karning punong-puno ng kabiguan at pagkaganid. Maliban kasi sa napupunan nito ang kanilang sikmura, nabibigyan din ito ng karagdagang kapangyarihan ang kanilang mga kaluluwa. Bagay na ikinagulat naman ni Ongkay. Nabanggit din ng kaibigan niya na ang mga biktimang nalapatan ng laso nito kailan may hindi na magagamot kahit gamitin niya pa ang sukdulan ng kanyang abilidad. Kinakailangan niyang tanggapin na hindi sa lahat ng pagkakataon merong lunas ang isang karamdaman. Matapos naman itong mailahad ng kaibigan niya, naglaho ito na parang bula kasama ng labi ng nilalang. Pagbalik ng katahimikan, naiwan siyang tulala sa lugar habang pinag-iisipan kung papaano niya ito mareresolba. Ilang araw din siyang naghanap noon ng lunas pero nanatili siyang bigo hanggang sa isang araw, bigla na lang na maalam ang tatay niya. Sa sobrang galit noon ni Ongkay, hinanap niya ang mga kadugo ng nilalang. Ilang taon din niyang hinabol ang mga ito hanggang sa matuntunan niya ang lugar kung saan ito namumugaran. At kagaya nga ng inaasahan, na kaya niya itong malipol ng mag-isa. Napakahusay ng ipinamalas niya sa pakikipagkombate sa puntong lahat ng mga bantog na antingero humanga na sa kanya. Bilang lang din sa mga tao noon ang nakakaalam ukol sa kanyang karga, gawa ng hindi ito basta-bastang ipinapakita. Ngayong pangkasalukuyan, kahit matanda na itong si Ongkay, pinipilit niya pa ring tumulong sa kapwa sa pamamagitan ng panggagamot. Halos lahat ng karamdaman kaya niyang malunasan, kaya naman marami siyang parokyanong pabalik-balik sa kanya. Akala din ng mga ito na purong manggagamot lang siya, pero ang hindi nila alam na isa rin siyang malakas na kumbatero na nagtatangan ng mutya ng lakan.